Gain tayo man ata idol na po, nagmayatin niya na eh, nagkadado nga kwan niya na eh, nagkadado nga itikan niya. Ito ati kaitikan. Pero may ada ito, problema mo ada ito, iti panagpakan mo, no kasano panagpakan mo dito. Mas lalabo na rin eh, kas lakuton, iti kaado na. Pero may mat ada ito na eh, ha. Bag ata, bawas ida pa, ngam no, dadakkel da ito yun, pero may, yung ti pagsiyatan na ito, no kasto iti kaado na, inugitlog ti may sa, ay kaado na tayo, di nga, inugitlog ti may sa nakikaado na tayo. Yung milyon dahil nga itik mo ay kaya maka everyday ka nga milyon tika, milyonaryo ka kalay yan ito tika pintasan na na ito yung nga ng tirikat na mo taga di panagpakan mo ano kasano panagpakpakan mo tatay daw permin eh slalabunar mayatin niya bubuyaan na yun problema ada ito yung kwa permin eh siya ate pada niya na yun permine ito ati kaitikan perme nagmayatin niya dahil ito yung natakas ito yung mga itik mo mga kaaduna ako perme ito ati kaitikan na yun mayatin niya nga bubuyaan na yun perme ada ito problema akong pag-ibad di kam sapay ta sa akam dita nuda mapangka dita ati ko itik nagmayatin niya nga bubuyain ay ermi nga masaknapan na amin takarayan na dahil ito ati pagtuladan tayo no kasunod ti nakalita nga diskarte na idol nagmayat na dahil ati kaitikan nagmayatin niya nga kwan ibud no sibud pa no agtarakan katikas daw ay permit iklog na yan talagpito tayo nagadadong iklog stati pag iklogan dara tayo wala dara tayo iklog dagtag pidot ka iklogan ito ti pagsiatan ti itik pagsiatan pa ti itik dahil ti pag lilinyada pa handa kaya ti may sinat ti may sa ano ti may sinat ti may sadta may awanan ito ti pagsiatan iti itik dapat kaglilinyada kita nakmanta na adaadan ta pala ito yung itik nakalinyada yung gana yung to ito ati itik nga muna ti papanan na bagnaan na pagda paglikwan na talaki traffic enforcer na motor nga pag-guide ang guide kanyada ang muna ti papanan kita ubing lang day ta mangi design kanyada mangi alukoy kanyada ti papananda papandan kita magmayat at iti pagsiatan na no agiklog ti itik permi anay nga tinimpa ti alalaam dito milyon ti alaam nga itik no mapaiklog mo amin nga dito